7 ay 100 lang to.
Laman ng manok. Ito boss, 100. Oo, 170 isang order, pwede siyang alagay sa daan. Ganyan yung isang order. Hindi ako 100 dito. Okay. Ito may. Ito. Ito, naman. Kain po. Ay, 100 lang to. Dami doon. Kano kung lima lang siya? O yan, nung lima yan, magkano yan? 100 tapos 7. 170.